grade 4, alam ko na, I'm going to be a reading teacher. I'm a dyslexic. So, in grade 4, hindi pa rin ako marunong magbasa, but I'm mild dyslexic compared to some of the kids I'm teaching now. So, grade 4, hindi pa rin ako marunong magbasa, pero magaling ako mag-memorize ng whole word. So, ang tagal kong nag-fake na nakakabasa. But until grade 4, doon na ako nag-start mag-slide. Kasi naintindihan ko lahat ng lessons ko, except that hindi ko mabasa. So, I had a very keen teacher. Siya lang ang nakadiscover na hindi ako marunong magbasa. So, she gave me a one-on-one parang lesson for a year. And then, from then on, ito na ako magbasa. It's very fulfilling. Sobrang, kasi different kids eh. So, ayoko kasi, I've taught mga 5 years in the classroom na you only have one lesson plan and then you teach a group of kids. Here, you tweak, you personalize the lesson plans, you get to know their personality. Hindi lang yung label nila na ano ba sila, dyslexic with ADHD. Hindi lang ganon. You get to know them, you get to know their interests, and then you prepare your lesson plans and activities according to their interests. So, sobrang happy. You look forward to every session. Kasi parang, lalo na pag magandang lesson plan, parang you look forward to it. Teaching. Talagang early intervention is key. So, according to studies, pag grade 4 na yung bata, it takes them thrice as long to intervene. Parang to teach them phonemic awareness. Pag nasa grade 4 na, thrice as long kesa kung 5 years old pa lang sila. So, the earlier, the better. No, ang tagal mag-deny ng mga Pilipinong magulang. Sobrang tagal mag-struggle. So, pag in-alert na sila ng school, ang dami mo ng away sa teacher, away sa principal, and then, pag grade 4 na, dun na yung, di ba, sa EDR, dun mo na malalaman na, okay, tapos na ang learning to read. Now, you read to learn. Pag ginagamit na natin ng reading to learn, din na bumabagsak yung bata. Doon pa lang na-alert yung mga magulang na, okay, we need to go to the DevPed or EduCpsych. And then doon pa lang kumukuha ng intervention. In average, ang mga kids dito ranging from grade 5 to grade 8, doon pa lang sila So, pag wala ng school na tumatanggap sa kanila, doon pa lang sila humihingi ng intervention. A good reader, ano siya? Siyempre, yung goal natin, accurate, automatic, uses his or her background knowledge while reading, and interact with the text. Siyempre, sa first phase namin, hindi sila automatic decoders, hindi pa sila, yung phrasing nila, very robotic pa. Pero yun yung goals namin na to accurately, when he sees a word, to accurately decode the word so that yung prosody, yung parang yung chunking or phrasing in connected passages, parang conversation na lang. Yun yung characteristics of a good reader. So, each hour, it's either a visual day or an auditory day. But meron kami mga kids na sinasabay kasi may 2 hours kami. In a session, may 2 hours na from visual, visual na pupunta siya sa auditory. But for younger kids, ang 1 hour, it's either a visual or an auditory day. So, for a visual day, we do visual cards. That means we show them cards like this. Yung cards kasi naka-color, color code pa. So, for example, a white card
a pink card, salmon card yan sa Slingerland. Sabi niya, ano daw yan? Vowels. And white cards are consonants. So, marami siyang cards. May blue cards, and all. So, ang ginagawa sa visual cards, we build automaticity. Pag nakita ng bata, ayan, he will be able to write it in the air. Like, this is the letter G for goat. We have keywords, G. The keywords are what the kids use to unlock the sounds. So, pag nakita na yan, automatic na G, go, go. So, it's simultaneous visual, auditory, and kinesthetic. Okay, and then, after doon, from the single sounds, we do word reading. Sometimes, word reading is decoding real words or nonsense words, and then we proceed to reading phrases, reading sentences, reading connected passages. Yung connected passages can be controlled text, yun yung kung ano yung pinag-aralan namin na vowel pattern, yun lang yung lalabas, or authentic literature. For auditory naman, we still use the auditory cards, but this time the cards they cannot see the letters. I will only say the sound. For example, what says G, then automatically dapat yung bata sasabihin niya G, go, go. And then I will reinforce by showing him the card. And then we do phonemic awareness activities kasi yun ang pinaka-importante. Prior to spelling, dapat nakakarinig sila ng sounds. They know how to manipulate the sounds. And then after that, we do structured spelling. Merong structured spelling wherein a word is broken down into syllables and then ina-identify mo muna yung vowels before spelling. Then after word spelling, we do writing of sentences until writing of paragraphs. So from single sound to by doing personalized lesson plan. So, I as a reading specialist, kailangan alam mo yung strengths niya, yung needs niya, and then you cannot pre-plan. Kasi kanina, nakita ko na, yung kid ko ngayon, hirap sa ganitong concept. So, by next lesson plan, mas marami siyang practices on that concept. So, it's really personalized. Okay. This is a therapy center. So, it depends on the assessment. So, kunyari, meron kasing kids na when they come here, they don't know how to decode or spell. Meron naman comprehension. So, we do the therapy according to their needs. If we need to change things, siguro we should add more assistive technology strategies kasi marami na sa ibang bansa na pag dyslexic yung bata, tinuturuan na ng assistive technology. Kunyari, text-to-speech, speech-to-text, ganyan. Pero dito sa Philippines, bawal pa. Meron silang concept of equality na pag lahat ng bata, pag gumamit ng reader, hindi dapat lahat makakagamit. So, wala pa silang awareness na we need to let our kids with dyslexia use assistive technology. We expose them to both controlled passages to practice their decoding and encoding, but authentic literature is still our best material. Kasi they should first love reading, they should first love literature. We have cards, we have files, we do a lot of games actually. So lahat literacy games.
Most of these materials are prescribed by the Slingerland approach. So yun. Slinger. So we do a lot of anecdotal record. So on the spot while we teach, nag-anecdotes kami. Tapos, at the end of 24 hours intervention, we do a thorough progress report. So, behavior ng parents. Marami kasing, grabe 24 hours na, hindi pa rin marunong magbasa. So, bumibitaw yung parents. Maraming ganon. Kasi itong service na to, yung parents ang nagbabayad pero hindi sila yung nakaka-receive ng service. Unlike, pag pumunta ka sa spa, ikaw yung magbabayad, ikaw yung nakaka-receive ng service. Ikaw makakaalam kung you're satisfied with it or not. Yung maraming parents ang dahil sila yung nagbabayad pero hindi sila nakaka-receive ng service, hindi nila alam kung kailan bibitaw at hindi bibitaw. So, bumibitaw sila agad. And then, behavior. Marami kasing bata, pag hindi na-intervene ng maaga at late na na-intervene, maraming galit. Galit sa mundo, naka-experience na ng failure. So, pag pumunta dito, tapos you're going to teach babyish A, B for ball, maraming galit na. So, talagang early intervention is key. Only if they are intervened early. That will make the biggest difference. Kasi pag ang bata ay dyslexic, it's proven that this approach will work. Pero as they age, humihirap ma-intervene yung bata. So, what will make them better readers if we catch them early? I have a student, he's 18 years old. When he came in, kahit magbasa ng time, hindi siya marunong, gano'n siya ka-dyslexic. Sobrang hindi marunong. But by the end of 3 phases, that's 24 times 3 hours, yan, susulat na siya ng paragraphs. So, tapos, nagbabasa na siya ng authentic literature, pero syempre very laborious and slow, but that's progress already. And then now, he got a scholarship in Linda Mood Bell Institute in the United States. So, so and recently he wrote to me na parang, grabe, you helped me, teacher. So, yun yung, yan. Marami kasing reading centers na madamot. Siyempre madamot kasi, pag maraming teachers ang matuto ng reading intervention, mawawala ang profit ng reading centers. So, we want to involve in empowering public school teachers and teachers in the private schools if they're willing, and to let them be reading interventionists inside the school. Sobrang daming dyslexic. Andito kami ngayon sa Barangay Holy Spirit ng Quezon City upang makapanayam ang isang mobile teacher ng alternative learning system. Paakyat na kami sa classroom, Sir Mike. Tara! Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Ako si Sir John Michael B. Obion. Sir Mike and Sir Michael ang tawag sa akin ng aking mga learners.
Ako ay atasan na magturo bilang isang ALS mobile teacher dito sa Quezon City, particular sa Tandaksora Elementary School at sa Barangay Holy Spirit. Ang ALS Alternative Learning System ay programa ng DepEd na kung saan nabibigyan ng pag-asa na makatapos ang mga hindi nakatapos ng elementarya at ang mga sekundarya sa basic education. Tinatawag kaming ALS mobile teacher dahil sa salitang mobile, we move one place to another. Kung kaya, kami mga ALS mobile teacher, kami po ay pumupunta sa mga lugar o mga area kung saan kami ay kailangan, lalo na kung marami ang mga out of school youth, and adults, especially sa mga children na mga hindi pa marunong magbasa at hindi pa nakakatungtong o nakaka-enroll sa high school na overage na. Ang una namin ginagawa, pagkatapos namin makalat ang mga estudyante na nakita namin sa kalsada o sa lansangan, ay ino-orient namin sila tungkol sa programa ng ALS. Pagkatapos, binibigyan po namin sila ng functional literacy test o tinatawag po namin FLP assessment. Base dun sa assessment na yon, doon po namin malalaman kung ang estudyante po ay marunong magbasa, magsulat at magbilang. Pagkatapos nilang sagutan yon, paghihiwalay-hiwalayin ko po ang mga marunong magbasa, di masyadong marunong magbasa at talagang walang no-read o yung walang kaalaman o background sa pagbabasa. Pagkatapos, i-schedule ko po sila kung anong oras sila pwedeng pumasok para hindi po sila sabay-sabay na darating sa klase o sa classroom. Halimbawa, ang mga high school, pinapapasok ko sila sa umaga 8 to 12. Pagkatapos, ang mga nakakabasa, ngunit walang comprehension, pinapapasok ko sila ng 1 o'clock hanggang 3 o'clock. Yung mga wala talaga background o hindi talaga nakakabasa, pinapapasok ko sila ng alas 3, 3 o'clock ng hapon hanggang 6 o'clock ng hapon. Nang sa gayon, matuturuan ko sila ng mabuti ng ayon sa kanilang pangangailangan. Ako po ay na-diagnose ng meningitis. Nag 3 years old ako. Tapos po, nag-aral pa po ako noon hanggang grade 2 po. Tapos, hanggang 7 years old, hanggang 19, hanggang natapos ko po yung grade 2 ko. Taong 2015, unang pumasok sa akin si Marvin bilang ALS learner. Nung una, akala ko siya ay nag-i-inquire lang dahil may gusto siyang ipasok, ngunit siya pala, nung nalaman ko, siya pala ang interesado na mag-aral sa ALS. Nalaman niya ang ALS nung tinanong ko siya sa isang kaibigan niya o kapitbahay niya dahil naging estudyante ko yung kapitbahay niya na yun, na kung saan pumasa na yun bilang high school learner. So mula noon, nakilala ko si Marvin, doon ko na siya sinimulan i-assess. Nung na-assess ko siya, doon ko na po sinimulan ang aking intervention na kung saan na-diagnose ko rin siya na siya ay isang non-reader. So, doon ako nagsimula na interviewin siya at makilala pa ng mas malalim. So, doon ko nalaman na siya ay may kapansanan na nagkaroon siya ng meningitis. At the same time, sa kanyang edad na 37 years old, nung una niyang pasok sa akin, nagtitinda na siya ng buko nung hindi pa siya, habang nag-aaral siya sa ALS. Ang pasok kasi namin dito sa Barangay Holy Spirit ay Thursday at Friday. Kung kaya't Monday hanggang Wednesday nagtitinda siya ng buko, Thursday, Friday pumapasok siya at nag-aaral siya sa akin. Doon ko nalaman at doon ko sinimulan na talagang tutukan na si Marvin bilang ALS learner. Ngayong taon, 2016, hindi ko siya pinag-take ng A&E exam dahil na-diagnose ko siya, na-assess ko siya, na-evaluate ko siya na hindi pa sapat ang kanyang kakanyahan upang i-take ang A&E exam. Sa ngayon, patuloy kaming nag-aaral sa kanyang pagbabasa. Nakukuha ko ang aking mga reading materials sa aking mga co-teachers, lalo na sa mga kinder teachers at sa mga grade 1 teachers, na kung saan sila yung mga specialized
sa mga nagtuturo o doon nagtuturo sa mga basic readers. So doon, nanghihiram ako ng materials like ng mga marungko approach, yun mga books na pambata, may mga pictures. So yun ang ginagamit ko sa mga non-readers. At the same time, umattend din kasi ako ng mga trainings na kung saan binigyan kami ng mga materials na pwede namin magamit sa mga learners. For example, yung mga songs na kung saan isa yan sa mga pwede nilang magamit para magkaroon ng memorization, and then may mga reading books din na iba din sa mga binibigay sa akin ng mga co-teachers ko ng grade 1 and kinder teachers. Yan. Okay. Nare-record ko yung progress ni Marvin simula nung start siyang matuto, nung simula ko siyang turuan dito sa ALS, dahil meron siyang portfolio. So mula dun sa portfolio na yun, mula dun sa skills niya na sinusulat niya sa akin, nagiging mas tangible o mas nakikita ko yung progress niya mula dun sa talagang as in no right, talagang hindi niya kayang isulat ang mga letra, yung mga titik, hanggang sa ngayon na kaya nang isulat yung bawat letra sa alpabetong Pilipino. Yung pinaka naging fulfillment ko o yung pinaka-proudest na nangyari sa akin bilang ALS teacher sa loob ng 3 taon is yung natutong magbasa yung estudyante. Walang makakatumbas na nakikita mo yung estudyante from non-reader, magiging reader na talaga siya na may comprehension. Kasi mula doon, yung intervention na yun, makikita mo na ma-apply niya sa pang-araw-araw na buhay.